Bright Life Mindset Kapisi, ayan, I just want to share to you ang new packaging po ng Herbs and Beauty Conditioner. Ayan, so mayroon na po tayong conditioner na Herbs and Beauty, which is po ito, Fresh Paradise po. Di ba? Ang ganda? Oh. So ito yung dating Nature's Way na conditioner na kulay white. Ito na rin naman po ang new packaging niya. So yung ito naman, yung tawag po dito ay Damage Repair, which is po yung kulay white ng old packaging po siya. Ito naman yung kulay brown na Nature's Way na conditioner, yung kulay brown, which is po ito yung Salon Shine. Ito naman yung new packaging. Ang kagandahan kasi dito ay may nadagdag po na Herbs and Beauty na conditioner. Dati lotion lang, shampoo at perfume, at ito ang nadagdag yung ating conditioner na Fresh Paradise na